guys, nandito tayo sa part 3 ng video ko at bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa video ko na to. So ang next naman is move. So paano mag-move? Okay? Madali lang guys. So just type, ang shortcut command yan is M. So type M for move. Nakikita mo, enter. So click mo yan. Then enter. So click, then move. Ulit ha. Ulit guys ha. So okay. So pag undo pala guys, press Ctrl C ha. Pag i-undo mo, so Ctrl C. Yan. Balik yan sa okay. Ulitin ko, pag move is ganyan. M, enter, select, enter, then click. At saan ka mag-click, then click kung saan mo location nilalagay. Okay, so ulitin natin ha. Move, enter, select, enter, point. So yung sabi niya specify base point, so kahit saan base point yan, dito click mo lang, then tinatanong yung second point, yung ibig sabihin yung pinaglilipatan mo. So yan. Okay, so ganun guys. So next naman is copy. So ang copy madali lang. So tanggalin muna natin ito, i-hide natin ito next. Punta natin sa menu. Okay, so yung copy, ang shortcut command ng copy is CO. So example, itong elif na to. So kahit ano ito, itong buo copy. So type natin CO. Meaning to say copy. Enter, select, enter, then punta ka dito, right, paste, ulit. Pag copy guys, CO, enter, select, enter, copy. Okay, kita nyo guys, CO, enter, then enter, click, specify base point, then kung saan yung pinaglalagyan ng copy. Yan, copy. Okay, na gets? Ulitin natin ha. Okay, CO, enter, select, enter, specify base point, click, then click natin kung saan natin nililipat. Okay, so escape. So copy. Next naman is stretch. Yung stretch guys, ay magagamit mo yan pag sa mga line. Okay, so example, itong line na to, kukunin natin to ha. CO, enter, copy, then lagyan natin dito. So dalawa. Okay, so ang stretch guys, magamit mo ganito. I-move natin ito. So, okay, stretch is yung pahabain natin. So example, type S, so meaning to say stretch, enter, click the object, then enter, then specify base point. Yung click ka yung base point. Yan. Tapos i-stretch mo lang hanggang saan mo gusto. Yan. Ulitin natin. Okay. So, tayo ulit. For stretch command, ang shortcut po yun ay S. So, type S, enter, select, enter, specify base point, click mo lang dyan, then stretch mo, drag mo kung saan, drag pa yung tamang term, drag mo. Okay, so yan ang shortcut command ng stretch.
Next is rotate. So ang rotate is madali lang. So kukopya tayo ng ano, pwede rotate dito na object. Saan ba? Ito. Itong rectangle. Copy tayo. So lagay natin dito sa gitna. Okay, so itong rectangle naman, rotate. So ang shortcut command ng rotate is RO. Okay, so RO, enter. So, click mo lang yung object. Enter. Then, click mo yung sa gitna. Then, kung yung line iakyat mo sa taas, so, rotate yan. Kung saan narotate na. So, pag ganyan, nakikita mo na green, dito sa straight na yan. Okay? So, ulitin natin. Rotate, RO, enter. Yan. Tapos, yung center niya, natin. Okay? So, copy natin ulit isa. So, rotate. So, RO. Click natin yung gitna. So, taas. Okay? So, yan ang command na rotate. Next is mirror. So, ang ibig sabihin ng mirror, salamin. So, magsasalamin ka. So, parang yung kasalamin mo. So, ganito lang yan. So, shortcut ng mirror is MI. So, enter. Select mo yung object na yan. Itong dalawa. Tapos, kapag mag-mirror ka, dito ka sa gitna, yung base point mo. So, specify point ng mirror. So, igigitna mo yan. Parang naglalalamit lang. Yan. See? See? Yung object na to, yung mirror na, ito. Gets nyo? Ito yung mirror natin punta dito. Okay? Tingnan natin. Mirror. MI. Select object. Then, yan. See? Parehas lang. Parang kinapi lang. So next is scale. Later ko na yan itong scale. So trim. Yung trim guys, magagamit mo to pag mapuputol ka ng line na nag-intersect. So halimbawa itong mga line na to, so gawa ka ng line dyan, intersect, nagko-cross. So ang command ng trim is type TR. So trim, enter. Click mo lang yan. Wait. Kasi shortcut command pala to. So ganito guys. So type TR. Dalawang enter. Then click. Okay? Click. Putol. Ulitin natin guys ha. Ando. Pag trim, ganito yan. So, kupayan natin isa para may matulungin tayo. Okay. Pag trim, TR, enter, dalawang enter, click. Okay, ito naman. Click. So, yan, ganyan ang pagputol. Trim. Nagtitrim ba? Paano nagtitrim ng halaman ba? See? Yan. So, the next is fillet. So, yung fillet is magagamit to yung sa mga edges, yung short edge. So, halimbawa ito. Pwede ba to? Gawa tayo ng ano. Ito. Sample natin kanina. Itong hindi yan. I-copy natin. Dalhin natin dito sa gitna. Okay? Meron lang may so ito. So, pag fillet, so F. So, tinatanong nila kung anong radius. So, gawa 2. Type natin yung 2. Enter, select first object. Ayan. Maliit masyado guys. So, okay. Fillet, radius 2. Yan.
Nakikita nyo guys? Ang fillet. Yan yung fillet. Pwede ba yun dito? Ulitin natin ha. Fillet. May juice. So, halimbawa, 5. So, double enter. Enter pa isa. 3 pala. So, click mo. Yan. Yung pagka-curve niya guys, depende yan sa radius na tinype mo. Mag-check mo yan yung gamit ng dimension na to. Kung halimbawa, 5 yung ginawa mo radius. Yan, nakikita yan 5. Pag 2, nakikita yan. Okay? Okay guys, hanggang dito na lang muna yung video natin at abangan nyo na lang yung next video natin sa mga iba pang topic. At nais kong magpasalamat pala sa mga nanood ng video ko na to at nag-like at nag-subscribe. Maraming salamat, at sa mga hindi pa nanonood, sana manood kayo at mag-like at saka mag-subscribe. At lalo na sa mga baguhan na nag-aaral ng Autocad, sana itong video na to ay nagbigay ng tulong sa inyo para matuto kayong gumamit ng mga shortcut commands. So hanggang sa next video ko, salamat at kita-kita tayo.